Wala na intro. Resulta na kaagad. Paano ko ito ginawa? Bored lang. Kaya nag-training ako ng katulad ni Saitama ng One Punch Man. Ang original na training ni Saitama, 100 push-ups, 100 sit-ups, 100 squats, at 10 km run. Additional ko na lang yung 1,000 punches. At dahil hindi ako makalabas para tumakbo, dahil sa kraso may batas, pinalitan ko na lang ang 10 km run ng 500 jumping jacks. Pero hindi ako magiging fit ng ganito kung hindi dahil sa keto diet. 2 months pa lang ako sa keto. Walang fasting, 3 meals a day pa rin. Ito lang, no rice, no bread, no soft drinks, no pasta, no sugar. At mga kinakain ko lang ay egg, fish, chicken, pork, nuts, at green leafy gulay. Kaya fit na at may konting abs pa. Di pa man tapos ang ECQ, GCQ. Ikaw, may resulta na ba quarantine goals mo? Subscribe na sa aking muscle channel pala. Salamat sa panonood.